Ayan mga idol, Sula Bridge. Yan. Nasa Sula mga idol, nasa irarom kami kang tulay. Hala ka dyan. O, sa pinagibo kong mansyon. O, so pinag-ibo ni Kuya Bot mga idol na mansyon. Pero sa hindi yan. Huyan naman tayo mga idol. Huyan na tayo sa kuminiriling na barko. At na may nasubat si Kuya Bot dyan ng parangan. Uyug-uyugun mo Dakula sa parangan dyan? Takula. Dakula talaga? Sige, pang irarom nga na Sige nirarom kayo. Sige man ang nirarom mo Uwes ka. ka baklanan. Ayaw na. Pinag-ibo muna yun Shout out po sa kagsadiri kayo na Ayan. Nagjuray, nagjuray. Nag-joyride bang kami mga idol sa dagat. Siyempre, bago puro sa ubas. May dagat man siyempre. Ayan, magayon ng mga idol Wow. Sa India yan mga idol, bagong lima. Buda-huli mga idol, may nasusundan kami. Pwede man kamul kayo ni mag-arkila mga idol. Pigpaparkila man dahil ni tabi. Digdi lang ini tabi mga idol sa Kayada. Kayada, Mapulang Daga. Bakakay Albay. Kaya napakaganda ng Albay talaga mga idol. Ay, nako. Ang driver pa lang kansi mo niya. Si Manik Kulay. Ay mga idol, sumuyang mga mga idol. Pwede. Yan mga idol. Sa India pa talaga. Bagong mima. Ang Samoya dyan mga idol. Yan bulod. Samoya yan. Para binawi na kang kagsadir. Pakuman ngayon ninuan. Sakuya kayo mga. Nako, ang ganda talaga. Ng isla. Kagraray. Nako. Bakakay, Albay. Palaw na kami mga idol dito sa Muyang Sular Kayada City. Ayan. Dawa taga-ibong mga idol. Kamu malilibong. Takunday pa kamo nakadigde. Pierde.